Sabi nila, kapag totoo ang pag-ibig, kahit gaano kahirap, mananatili ka. Pero walang nagturo sa atin kung paano magmahal nang hindi mawawala ang sarili. Nagsimula ang lahat sa isang lugar na simpleng-simple. Sa amoy ng kape sa umaga, sa halakhak na walang laman ng bulsa, at sa dalawang pusong naniwalang sapat na ang pagmamahal para mabuhay. Noon, siya ang pangarap ko. Hindi dahil mayaman siya, hindi dahil may pangalan, kundi dahil nakita ko sa kanya yung tapang na magsimula kahit wala pa siyang anumang bagay. At ako, naniwala. Naniwala sa kanya. Naniwala sa amin. Wala kaming yaman, pero may mga gabing magkasama sa ulan. May mga araw na kahit tuyo ang kanin, masarap pa rin dahil magkasama. At sa bawat pagod, lagi kong iniisip, kapag dumating ang araw ng tagumpay, magkahawak pa rin kami ng kamay. Pero minsan, ang buhay marunong magbiro. Dumating nga ang tagumpay. Pero hindi ko na siya kasabay. At doon ko natutunang may mga pangako na natutunaw kapag nasinagan na ng araw. Kaya, kung naririnig mo ito ngayon at napapagod ka ng maniwala sa salitang panghabang buhay, gusto kong sabihin, hindi mo kailangang mawala para magmahal. Dahil minsan, ang pinakamagandang simula ay yung dulo na akala mo katapusan. Naalala ko pa noon, tanghaling tapat, mainit, at parang walang espesyal na araw. Nakatambay ako sa isang maliit na kafe malapit sa dagat sa Cebu. Yung tipong amoy kape at alat ng hangin sabay na humahaplos sa balat. Pumasok siya, pawisan, medyo gusgusin. May hawak na folder na parang ilang ulit ng nilamangan ng panahon. Ngunit sa mga mata niya, may apoy. Hindi apoy ng galit, kundi yung uri ng apoy na nagmumula sa taong nangangarap. Kahit ilang beses nang nadapa. Pwede bang makishare ng table? Tanong niya, sabay ngiti. Isang simpleng tanong lang yon. Pero doon nagsimula ang kwento ng dalawang taong hindi pa alam kung gaano karaming bagyo ang sabay nilang sasalubungin. Habang nag-uusap kami, hindi ko na halos naririnig ang mga ingay sa paligid. Lahat ng salita niya, puno ng pangarap. Balang araw, gusto kong magpatayo ng sariling lugar dito. Yung mga turista, dito titira, dito kakain, dito matutulog, parang tahanan sa malayo. At sa loob-loob ko, napangiti ako. Ambisyoso, sabi ng isip ko. Pero sabi ng puso ko, baka ito yung simula ng isang magandang kwento. Doon ko unang nakita kung gaano kaganda ang isang taong walang pag-aari, pero may tapang maniwala sa bukas. At marahil, doon din nagsimula ang pagkahulog ko. Hindi sa isang lalaki lang, kundi sa pangarap na gusto naming buuin. Panahon yon na wala pa kaming kahit ano. Walang pera, walang koneksyon, walang katiyakan sa kinabukasan. Pero sa gitna ng kakulangan, doon ko natutunang sukatin ang yaman, hindi sa laman ng bulsa kundi sa laman ng puso. Araw-araw, sabay kaming naglalakad pa uwi mula sa trabaho. Minsan, ulan ang kasama namin. Minsan init ng araw. Pero pareho naming pinipiling ngumiti kasi kahit pagod, magkasama pa rin. Hindi niya ako niligawan ng marangya. Walang mga bulaklak, walang mamahaling regalo. Ang meron lang siya ay mga kwento tungkol sa mga pangarap niya at mga pangakong sinasabi niya habang nakatingin sa langit na parang kinakausap ang mga bituin para maging saksi. Darating yung araw, sabi niya, na hindi na tayo magtitipid sa pamasahe. Makakapunta tayo kahit saan natin gusto. Pero hanggang ngayon, salamat. Kasi hindi mo ako iniwan kahit wala pa ako. At sa mga salitang yon, parang tumigil ang mundo. Walang magarbong eksena. Walang musika. Pero may katahimikang puno ng pag-ibig. Yung uri ng pag-ibig na hindi mo kailangang ipagsigawan dahil ramdam mo, totoo siya. Minsan, habang nakaupo kami sa gilid ng daan, kumakain ng tinapay at kape, sinabi ko sa sarili ko, kung ito lang ang kaya ng buhay ngayon, ayos lang. Kasi kasama ko siya at yun na ang pinakamasarap na parte ng araw ko. Hindi ko alam noon na yung mga simpleng sandali na yun,
Yun pala ang mga alaala na hahawakan ko kapag nawala na siya. Anak, maganda ka, matalino ka, bakit diyan ka pa naglagay ng puso? Yan ang unang mga salitang binitawan ni mama nang ipakilala ko siya. Tahimik lang ako noon, nakatungo, hawak-hawak ang mga daliri ko. Parang gusto kong sabihin na hindi niyo siya kilala gaya ng pagkakakilala ko sa kanya. Sa totoo lang, naiintindihan ko si mama. Sino ba namang ina ang hindi matatakot para sa anak niyang babae? Ang lalaki kasing mahal ko noon, walang pangalan, walang kayamanan. Tanging pangarap lang ang puhunan. Anak, ang pagmamahal, hindi kinakain. Kapag dumating ang gutom, yung puso mo, hindi sapat para mabusog ka. Yan ang linyang hindi ko malilimutan. Ngunit sa halip na sumuko, mas lalo akong naniwala. Kasi sa mga mata niya, nakita ko yung tiwala na matutupad namin ang mga pangarap. Hindi sa tulong ng pera, kundi sa tulong ng isa't isa. Isang gabi, nag-away kami ni mama. Umiyak ako sa kwarto, hawak ang cellphone, habang nakikinig sa boses niya sa kabilang linya. Kung ayaw nilang maniwala sa akin, hahayaan kong ako mismo ang magpatunay. At doon ko naintindihan. Minsan kailangan mong piliin hindi lang ang taong mahal mo, kundi yung taong handang ipaglaban ka kahit buong mundo ang humusga. Kaya kahit masakit, kahit umiiyak si mama, pinili kong maniwala. Pinili kong sumugal sa isang pag-ibig na walang kasiguraduhan. Hindi dahil matigas ang ulo ko, kundi dahil sa unang pagkakataon sa buhay ko, naramdaman kong ito ang laban na gusto kong ipaglaban. Hindi ko makakalimutan yung araw na parang biglang bumagsak ang langit sa mundo namin. Isang tawag lang mula sa kanya. Mahina, nanginginig, parang galing sa taong nawala ng lahat. Mahal, wala na tayo. Nalugi si Papa. Kinuha ng bangko yung bahay, pati yung tindahan. Hindi ko alam kung saan kami pupunta. Nang gabing yon, umulan ng malakas sa Cebu. Habang hawak ko yung telepono, naririnig ko sa kabilang linya ang luha niyang hindi niya masabi. Wala akong nasabi kundi, hindi mo kailangang harapin to mag-isa. Kasama mo ako. At totoo yun. Kahit galit si mama, kahit sinasabi ng lahat na sayang ang kinabukasan mo, pinili kong sumama sa kanya. Dahil paano mo iiwan ang taong tinulungan mong mangarap kapag dumating na yung araw na siya mismo ang kailangan ng tulong? Lumipat kami sa isang lumang bahay sa labas ng lungsod. Bubong na tumutulo, dingding na may lamat, sahig na malamig. Pero kahit ganun, gabi-gabi kong sinasabing sa sarili, hindi pera ang tahanan, kundi ang taong kasama mo habang binubuo ito. Naaalala ko pa, yung unang gabi namin doon. Walang kuryente, kandila lang ang ilaw. Habang nagluluto ako ng noodles, ngumiti siya at sabi, "Pasensya na, ito lang muna ha." Ngumiti rin ako at sagot ko, "Hindi ko pinili ang kayamanan mo. Pinili ko ikaw." At sa sandaling yon, kahit sa gitna ng dilim at gutom, ramdam kong tama yung desisyon ko, ang piliin siya. Kahit wala pa siyang wala. Matapos naming iwan ang lungsod, natagpuan namin ang sarili namin sa isang maliit na kubo sa gilid ng bundok, malapit sa dagat ng Bohol. Walang kuryente, walang internet, walang ingay ng syudad. Ang tanging maririnig mo lang ay hampas ng hangin sa dahon ng niyog at mga kuliglig sa gabi. Ang sahig namin, kawayan. Ang kama, lumang banig. Pero sa bawat gabi na magkasabay kaming natutulog, parang mas komportable pa iyon kaysa sa kahit anong hotel sa mundo. Tuwing umaga, siya ang unang nagigising. Siya ang nag-iigib ng tubig habang ako naman nagluluto ng kape sa lumang kalan. Simple lang, pero may saya sa gitna ng hirap. Yung tipong, kapag nagkatinginan kami, sapat na para sabihin, kaya pa natin to. Kapag dumating yung araw na umasenso tayo, sabi niya minsan, gusto ko, dito pa rin tayo bumalik. Para maalala natin kung saan tayo nagsimula. Natawa ako noon sabay sagot, sige. Pero pagbalik natin, may aircon na ha.
At sabay kaming tumawa. Walang luho, pero puno ng pag-asa. Sa bawat gabi, habang tinatanglawan ng lampara ang maliit naming kubo, ginagawa naming pangarap ang bawat kwento. Minsan, kahit pagod, sabay naming tinitingnan ang bituin at sinasabi, darating din ang araw. Magiging totoo lahat to. Hindi ko alam, habang pinagmamasdan ko siya sa ilalim ng liwanag ng buwan, na yung mga gabing yon ang magiging pinakamasayang alaala ng buong kwento namin. Pagkatapos ng mga gabing puno ng dasal at pagod, isang umaga, habang nakaupo kami sa harap ng kubo, sinabi niya sa akin, hindi pwedeng ganito na lang palagi. Kailangan nating bumangon. At doon nagsimula ang unang hakbang. Hindi man malaki, pero totoo. Nagsimula kami sa maliit. Nagtitinda ng kape at tinapay sa gilid ng kalsada para sa mga mangingisdang dumadaan tuwing madaling araw sa Bohol. Ako ang nagtitimpla ng kape. Siya naman ang nag-aabot sa mga suki. Walang puhunan, kundi tiyaga at ngiti. Unang linggo, halos walang benta. Pero hindi siya sumuko. Araw-araw, maaga pa lang, nililinis na niya ang harapan. Tapos sabay kaming magdarasal bago buksan ang maliit naming tindahan. Minsan, naupo kami sa harap ng tindahan, hawak ang kinita naming 300 piso. Sabi ko, konti lang to. Ngumiti siya. Sagot niya. Pero galing sa pawis natin, walang mas mahalaga diyan. At doon ko naramdaman, ang tagumpay pala, hindi lang sinusukat sa dami ng pera, kundi sa dami ng beses mong piniling bumangon kahit pagod ka na. Lumipas ang ilang buwan, naging maliit na kainan ang dating karinderya. May ilang mesa, may 3 staff, at may mga suking palaging bumabalik. Hindi dahil sa pagkain lang, kundi dahil sa kwentong dala ng bawat tasa ng kape. Sa bawat araw na dumadaan, ramdam kong unti-unti naming binubuo, hindi lang ang kabuhayan, kundi pati yung pangarap na minsan lang naming pinangarap habang nakatingin sa mga bituin. At sa tuwing isinasara namin ang tindahan sa gabi, lagi niyang sinasabi, salamat ha. Kung hindi mo ko pinaniwalaan noon, baka hindi ko rin pinaniwalaan ang sarili ko. At ako, ngumiti lang ako, sabay sagot, hindi ako naniwala sa pangako mo. Naniwala ako sa pagkatao mo. Lumipas ang mga buwan, naging taon, at yung maliit naming karinderya, unti-unting lumaki. Pero kasabay ng pag-angat dumoble rin ang pagod. Araw-araw, gising kami bago pa sumikat ang araw. Siya, nag-aayos ng mga paninda, nag-aasikaso sa mga supplier. Ako, nagluluto, naglilinis, nakikipagnitian sa mga suki kahit namamanhid na ang katawan ko sa pagod. Minsan, nakakalimutan na naming kumain ng maayos o matulog ng mahimbing. Pero kapag nagkakatitigan kami, parang sinasabi ng mga mata namin, konti na lang, kaya pa, hindi madali. May mga araw na halos mawalan kami ng customer. May mga gabing nag-aaway kami dahil sa pagod, sa takot, sa pangarap na minsan parang napakalayo. Pero sa dulo ng bawat tampuhan, laging merong yakap. At sa yakap na yon, naroon yung paalala na magkasama pa rin kami kahit pareho na kaming pagod. Minsan gusto ko na lang sumuko, sabi ko minsan, habang nililinis ang kalan. Pero pagod lang yan, sagot niya, sabay abot ng malamig na tubig. Kasi, pag tumigil tayo ngayon, sayang lahat ng luha natin noon. At totoo nga, sa bawat pawis, sa bawat gabi ng puyat at kaba, unti-unti naming binubuo ang pundasyon ng tagumpay na hindi nakikita ng iba. May mga kaibigan akong nagsabing, bakit mo tinitiis yan? Hindi mo kailangang maghirap ganyan. Ngumiti lang ako. Kasi, paano mo ipapaliwanag ang pagmamahal sa taong hindi marunong magmahal ng totoo? Ang mga tao ng sakripisyo, hindi ko tinitingnan bilang kawalan, kundi bilang alaala ng lakas na hindi ko alam na meron ako. At sa bawat gabi, bago matulog, habang tinitingnan ko siya na pagod pero nakangiti, nasasabi ko sa sarili ko, walang sayang sa pagod kapag puso ang puhunan. Isang umaga,
Habang nagbibilang kami ng resibo sa lamesa, napansin ko, hindi na lang pala karinderya ang meron kami. May mga mesa na, may signage, may pangalan na rin. At sa unang pagkakataon, may mga taong kumakain hindi lang dahil gutom sila, kundi dahil gusto nilang maranasan ang kwento namin. Lumipas pa ang ilang buwan. Sa tulong ng tiyaga, dasal, at konting swerte, naitayo namin ang una naming maliit na hotel sa Cebu City. Walang engrandeng seremonya, walang ribbon cutting. Kami lang, hawak kamay, tumitingin sa gusaling pinaghirapan naming buuin. Naalala ko, habang tinitingnan ko ang signage na may pangalan naming dalawa, bigla akong napaluha. Hindi dahil sa pagod, kundi dahil sa alaala ng mga gabing halos wala kaming makain at ngayong narito kami. Buhay pa rin ang pangarap na yon. Tingnan mo, sabi niya habang nakangiti. Sinabi ko sa'yo, di ba? Bahalang araw, magkakaroon tayo ng sarili nating lugar. Ngumiti ako, sagot ko. Oo, pero hindi ko inakalang ganito kabilis. Masaya ako. Sobra. Pero sa gitna ng saya, may kakaibang katahimikan akong naramdaman. Parang may layo sa mga mata niya na hindi ko pa nakita noon. Madalas siyang abala. Mga meeting, mga kliyente, mga plano. At ako, unti-unting natutong umupo sa tabi, manahimik, at manood mula sa malayo. Hindi ko alam kung ano yon. Kung pagod lang ba o may bagong simula sa likod ng tagumpay. Pero pinili kong huwag isipin. Kasi sa araw na yon, gusto ko lang maging masaya. Para sa kanya, para sa amin. At sa unang gabi sa bagong hotel namin, habang tinitingnan ko ang mga ilaw ng syudad, bumulong ako sa hangin. Salamat Diyos ko, kasi kahit mahirap, binigyan mo kami ng panibagong simula. Hindi ko alam na sa parehong lugar kung saan nagsimula ang tagumpay namin, doon din unti-unting mababasag ang mundong binuo ko. Pagkatapos ng unang tagumpay, parang biglang bumilis ang mundo namin. Mga proyekto, meeting, investor, bagong plano. At siya, parang mas lalo pang naging abala, mas determinado, mas malayo. Noon sabay naming pinaplano ang bawat hakbang. Ngayon, ako na lang ang madalas maghintay. Sa hapagkainan, kadalasan, ako na lang ang nakaupo. Yung kape kong dati sabay naming iniinom, ngayon, lumalamig na lang sa harap ko. Kailangan kong pumunta sa Manila, may kausap akong investor, sabi niya minsan. Nakangiti ako, pero sa loob ko, parang may tinig na bumubulong. Ilang araw ka na namang mawawala. Hindi ko siya pinigilan, kasi sa totoo lang, proud ako sa kanya. Sa bawat tagumpay niya, pakiramdam ko tagumpay ko rin. Pero habang tumatagal, napansin kong mas madalas na siyang ngumiti kapag hawak ang cellphone kaysa kapag magkasama kami. Minsan, habang nasa opisina siya, nagdala ako ng lunch. Paborito niyang sinigang. Tahimik lang ako habang hinihintay siya sa lobby. Pagbukas ng pinto, nakita ko may kausap siyang babae. Magaan ang tawa. Magaan din ang kilos. Walang masama sa nakita ko. Pero may kung anong kirot sa dibdib ko na hindi ko maipaliwanag. Pag-uwi ko, tinanong niya, "Pagod ka na ba sa ganitong buhay?" Ngumiti ako, sagot ko, "Hindi. Pagod lang akong maghintay na matapos ang araw na hindi kita nakikita." Tahimik lang siya. At sa unang pagkakataon, hindi ko na alam kung saan ako lulugar. Kung sa tabi pa rin niya o sa alaala ng lalaking minahal ko noon. Ang mga gabi naming dati puno ng kwento, ngayon napalitan ng katahimikan. At sa gitna ng tagumpay na pinangarap naming dalawa, unti-unti kong naramdaman na parang ako na lang ang natitirang nangangarap para sa amin. Hindi ko alam kung kailan nagsimulang maging malamig ang mga gabi. Baka nung una siyang hindi umuwi. O baka nung una niyang sinabing may meeting, pero hindi na sumagot hanggang madaling araw. Noon, sanay akong marinig ang tawa niya bago matulog. Ngayon, cellphone na lang ang kasama niya sa kama. Minsan, nagigising ako sa tunog ng mga mensahe. Tahimik siyang lalabas ng kwarto, dala ang telepono, at ako,
magpanggap na tulog. Baka trabaho lang, sabi ko sa sarili ko. Baka stress lang. Paulit-ulit kong pinanghahawakan yung mga baka habang unti-unti na rin akong nauupo sa pag-aalala. Isang gabi, habang nagliligpit ako ng mga dokumento sa opisina niya, may nakita akong resibong hindi ko inaasahan. Isang bill ng Hotel Petsa kung kailan sinabi niyang nasa Davao siya. Tumigil ang oras. Hindi ako umiyak. Hindi ako sumigaw. Tahimik lang akong naupo, hawak yung papel na parang bigat ng buong mundo. Pag-uwi niya, ngumiti pa rin ako. Nagtimpla ako ng kape. Tinanong kung pagod ba siya. Ngumiti rin siya. Yung ngiting dati kong paborito. Pero ngayon, parang hindi ko nakilala. At sa katahimikan ng gabing yon, ramdam kong may isang bagay na hindi na maibabalik. Hindi ko alam kung anong mas masakit. Ang malaman na niloko ka. O yung mapagtanto na marahil, matagal na siyang wala. Kahit nasa harap mo pa. Isang hapon, habang umuulan, nakaupo ako sa kotse. Hawak yung cellphone ko. At biglang lumabas sa screen ang litrato na hindi ko hinahanap. Pero siguro, ipinakita ng tadhana para matapos na ang pagpapanggap ko. Siya. Kasama yung babaeng madalas niyang banggitin sa mga meeting. Magkahawak kamay, magaan ng ngiti, parang walang mundo sa paligid. At doon ko naramdaman ang katahimikan na mas malakas pa sa kahit anong sigaw. Yung klase ng sakit na hindi mo alam kung saan magsisimula. Yung pakiramdam na parang gumuho ang lahat ng taon na pinaghirapan mo. Hindi dahil sa pagkakamali, kundi dahil sa pagtataksil. Hindi ko agad kinaya. Pinanood ko lang yung litrato, paulit-ulit, hanggang sa halos hindi ko na makita dahil sa mga luha kong bumubuo ng malabo sa screen. Ito na ba yon? Tanong ko sa sarili ko. Ito na ba yung dulo ng pangarap na sabay naming binuo? Hindi ako gumawa ng eksena. Hindi ako nagalit. Kasi paano ka pa magagalit kung pagod ka na sa kakapaniwala? Tahimik lang akong umuwi. Pinainit ko ang hapunan, inilagay sa mesa, tapos umupo sa harap niya. Parang walang nangyari. Habang kumakain siya, tiningnan ko lang siya, at sa unang pagkakataon, hindi ko na nakita yung lalaking minahal ko. Ang nakita ko, isang estrangherong nakaupo sa gitna ng lahat ng alaala namin. Pagkatapos naming kumain, tumingin ako sa kanya at mahina kong sinabi, "Alam ko na." Tahimik siya, walang paliwanag. At sa pagitan ng katahimikan naming dalawa, parang narinig ko yung tunog ng isang pusong tuluyang nabasag. Pagkatapos kong sabihin na, "Alam ko na," wala na siyang sinagot. Walang paliwanag, walang paghingi ng tawad. Tanging katahimikan lang ang sumagot para sa aming dalawa. Sa mga sumunod na araw, parang wala lang nangyari. Gumigising pa rin ako ng maaga. Nagluluto pa rin ng almusal. Inaabot pa rin ang kape sa mesa. Kahit hindi na niya tinatanggap gaya ng dati. Hindi ko siya kinumpronta. Hindi ko sinigawan. Kasi minsan, pag alam mo lang tapos na, wala ka nang gustong marinig na dahilan. Tahimik akong nag-empake ng ilang gamit. Yung mga damit kong madalas niyang sabihing bagay sa akin. Yung mga litrato naming nakasabit sa dingding. Tinanggal ko isa-isa. Hindi dahil galit ako, kundi dahil ayokong makita ang mga larawang nagsisinungaling. Bago ako umalis ng bahay, umupo ako sa harap ng salamin. Matagal ko yung tinitigan ng sarili ko. At doon ko lang napansin kung gaano ako napagod sa kakangiti habang unti-unti akong nawawala. Hindi ko kailangang marinig ang sorry mo. Mahina kong sinabi, kahit wala siyang naroon. Kasi, sa totoo lang, hindi mo naman talaga ako pinili. Pinili mo lang kung saan ka mas masaya. At sa sandaling yon, hindi na ako umiiyak. Wala nang luha, wala nang puot. Ang natira na lang, yung tahimik na lakas ng isang babaeng handa nang umalis. Hindi dahil ayaw na niyang magmahal, kundi dahil gusto na niyang mahalin ang sarili niya. Umaga yun na parang karaniwan lang. Pero sa puso ko, alam ko ngayon na ang araw na magbabago ang lahat. Tahimik akong bumangon.
Isang bag lang ang dala ko. Ilang pirasong damit, ilang larawan, at yung dignidad na halos mawala sa pagitan ng mga gabi ng pagtitiis. Wala akong iniwang sulat. Wala akong paliwanag. Kasi minsan, pag masyado ka nang nasaktan, ang katahimikan mo na lang ang pinakamalinaw na sagot. Bago ako lumabas ng pinto, tumingin ako sa paligid. Yung mga dingding na dati puno ng halak, ngayon, puro anino na lang ng mga bagay na nawala. Hinaplos ko ang lamesa kung saan namin madalas magkwentuhan at mahina akong binulong. Salamat, kasi kahit sandali, naging tahanan kita. Pagbukas ko ng pinto, sinalubong ako ng hangin. Malamig, pero may halong ginhawa. Parang sinasabi ng mundo, tama na, pwede ka nang huminga. Habang naglalakad ako palabas, wala akong luha. Wala na rin akong galit. Ang meron lang, yung kakaibang pakiramdam ng kalayaan na kahit wala kang dalang kahit anong kayamanan, dala mo naman ang sarili mong tapang. Pagdating ko sa kanto, huminto ako sandali at sa likod ng isip ko, may boses na mahina pero buo. Hindi ko alam kung saan ako tutungo, pero kahit saan man yon, basta hindi na pabalik, ayos na ako. At doon, sa unang hakbang ng pag-alis, nagsimula ang pinakamatapang na desisyon ng buhay ko. Ang piliin ang sarili ko, matapos ang napakahabang panahon ng pagpili sa iba. Pag-alis ko, akala ko kaya ko agad. Akala ko sapat na yung tapang na nagpaalis sa akin, pero hindi pala ganun kadali ang kalayaan kapag puso ang nakakadena. Sa unang mga gabi, tahimik lang ako sa bagong inuupahan kong kwarto. Walang larawan sa dingding, walang halakhak sa paligid. Tanging tunog lang ng electric fan at tibok ng puso ko ang kasama ko tuwing madaling araw. Minsan, bigla kong maririnig ang mga kanta namin dati. At parang bumabalik lahat ng alaala. Yung unang kape, unang halakhak, unang pangako. At kasabay ng musika, mararamdaman kong bumabagsak na naman yung mga luha na akala kong naubos na. Kaya mo to, sabi ko sa sarili ko, habang humihinga ng malalim. Tapos na. Pero hindi ibig sabihin, wala ka ng halaga. Sa trabaho, ngumingiti ako. Sa mga kaibigan, nagkukunwaring ayos lang. Pero sa bawat gabi na mag-isa ako sa kwarto, nandun pa rin yung tanong, paano nga ba mag-move on sa taong naging mundo mo? At sa mga gabing yon, natutunan kong tanggapin na hindi mo kailangang kalimutan agad ang lahat. Minsan, ang paghilom, hindi kailangang madaliin. Kasi, hindi naman lahat ng sugat kailangang takpan. May mga sugat na kailangang maramdaman muna para matutunan mong muli ang halaga ng pagiging buo. Lumipas ang mga linggo, buwan. At bawat araw na umiiyak ako, pakiramdam ko, may parte ng sarili kong bumabalik. Unti-unti, tahimik, pero totoo. Isang umaga, nagising ako at hindi na mabigat ang dibdib ko. Hindi dahil nakalimutan ko na siya, kundi dahil natanggap ko na ang lahat. At sa pagtanggap na yon, parang biglang may liwanag na sumilip sa loob ng dilim. Lumabas ako ng bahay, huminga ng malalim, at unang beses kong napansin kung gaano kaganda pala ang umaga kahit wala na siyang kasama ko. Wala na yung dating kape na sabay naming tinitimpla, pero natutunan kong timplahin ang sarili kong kapeng sakto sa panlasa ko. Wala na yung tinig niyang bumabati ng good morning, pero natutunan kong bumati sa sarili ko sa salamin. Magandang umaga, kaya mo to. Sa mga sumunod na buwan, nagsimula akong magtrabaho ulit. Maliit lang. Isang maliit na kafe sa Davao na ako mismo ang nagdisenyo. Hindi malaki, pero puno ng kaluluwa. Ang bawat tasa ng kape, parang kwento ng bagong simula. May mga taong pumapasok, ngumingiti, at minsan may mga babaeng kagaya ko, pagod, sugatan, pero pilit pa ring matatag. At sa tuwing inaabot ko sa kanila ang kape, lagi kong iniisip, sana, maramdaman nila yung lakas na pinili kong buuin ulit. Hindi ko kailangan ng lalaki para maging buo. Sabi ko minsan sa sarili ko habang naglilinis ng mesa. Kailangan ko lang ng tapang
para piliin ang sarili ko araw-araw. At doon ko natutunang ang tunay na tagumpay ay hindi yung muling magmahal ng iba, kundi yung matutunan mong mahalin ang sarili mong natira matapos mong ibigay ang lahat. Ngayon, bawat hinga ko ay paalala na minsan kailangan mong masaktan ng lubos para makita kung gaano ka talaga kalakas. Isang araw, habang nag-aayos ako ng kafe, may dumaan na grupo ng mga turista, magkakapareha, masaya, nagtatawanan. Napangiti ako, pero sa loob-loob ko, may bahagyang kurot. Hindi dahil naiinggit ako, kundi dahil bigla kong naalala kung gaano kalalim ang pinagdaanan ko para makarating dito. Sa lugar kung saan kaya ko nang ngumiti, kahit mag-isa. Habang nagbubura ako ng alikabok sa mesa, napatingin ako sa salamin. Matagal ko yung tinitigan, at doon ko lang napansin kung gaano ako nag-iba. Hindi na yung babaeng umiiyak tuwing gabi. Hindi na yung babaeng nagmamakaawa sa pag-ibig na hindi na kanya. Ngayon, ako na yung babaeng marunong ngumiti kahit walang dahilan. Yung babaeng natutong piliin ang kapayapaan kaysa sa sakit. Hindi ko kailangang patunayan sa kahit kanino na kaya ko. Mahina kong bulong habang tinatapos ang kape ko. Kasi, araw-araw na akong gising at sapat na yon. Dati, galit ako sa mundo, sa kanya, sa sarili ko. Pero natutunan kong patawarin. Hindi dahil karapat-dapat siya, kundi dahil deserve kong gumaan ang loob ko. At sa bawat araw na lumilipas, natutunan kong pahalagahan yung mga simpleng bagay. Ang tunog ng alon sa umaga, ang init ng araw sa balat, ang katahimikan ng gabi na dati kong kinatatakutan. Ngayon, yun na pala ang paborito kong parte ng araw. Ngayon, kapag may nagtatanong kung bakit ako laging mag-isa, ngumiti lang ako. Kasi, alam ko na, ang pagiging mag-isa, hindi laging kalungkutan. Minsan, yun ang paraan ng universo para ipaalala sa'yo na sapat ka na. 3 taon na ang lumipas. Maaliwalas ang umaga, kalmado ang dagat. At sa gitna ng araw na akala ko karaniwan lang, biglang bumalik ang anino ng nakaraan. Pumasok siya sa kafe ko, tahimik, bit-bit ang parehong ngiti, pero may halong pagod at lungkot. Mas payat siya, mas tahimik. At sa mga mata niya, may dalang mga salitang matagal kong hinintay noon. Pero ngayon, hindi ko na kailangang marinig. "Kumusta ka?" tanong niya, halos pabulong. Ngumiti ako. "Ayos lang, tahimik, masaya." Tahimik siyang tumango, parang may bigat sa dibdib. Pagkatapos, inilapag niya sa mesa ang maliit na kahon. Sa loob, may lumang singsing. Yung ibinigay niya sa akin noon. Hindi ko alam kung anong sasabihin ko, sabi niya habang nanginginig ang boses. Ang dami kong pagkakamali. Akala ko, mas masaya ako roon. Pero mali ako. Lahat ng meron ako ngayon, walang halaga. Kasi wala ka. Tahimik lang ako. Tinitigan ko siya. Yung lalaking minsang naging mundo ko. At sa unang pagkakataon, wala na akong galit. Wala na rin akong tanong. Ang natira lang ay kapatawaran. "Salamat," sabi ko. Hindi dahil bumalik ka, kundi dahil tinuruan mo akong tumayo mag-isa. Noon, akala ko, ikaw ang lakas ko. Pero salamat. Kasi, nung nawala ka, dun ko pala natagpuan ang sarili ko. Tumulo ang luha sa mata niya. At habang nakatingin siya sa akin, napansin kong, hindi na ako ang babaeng iniwan niya noon. Ako na yung babaeng natutong bumuo ng mundo kahit wala na siya rito. Lumabas siya ng kafe, walang drama, walang eksena. At habang lumalayo ang likod niyang dati kong sinilungan, ngumiti ako. Hindi dahil bumalik siya, kundi dahil sa wakas, hindi ko na kailangang hintayin siyang bumalik muli. Pagkaalis niya, matagal lang akong nakatayo sa may pinto ng kafe. Pinapanood ko kung paanong unti-unti siyang nilamon ng liwanag sa labas. At sa bawat hakbang, niya palayo, parang may parte ng sarili kong tuluyang napalaya. Huminga ako ng malalim. Walang luha, walang bigat. Ang naiwan na lang ay kapayapaan.
Yung uri ng tahimik na alam mong tapos na talaga. Sa gabing yon, isinara ko ang kafe ng mas maaga kaysa dati. Lumabas ako, humiga sa buhangin ng Davao at tinitigan ang mga bituin. Matagal na rin mula nang huli kong ginawa yon. Noon, kasama ko siya. Ngayon, ako lang. Pero hindi na ako nag-iisa. Kasi sa katahimikan, naroon ang sarili kong boses. At sa bawat tibok ng puso, ramdam kong hindi na ito naghahanap ng ibang puso para punan ito. Buo na siya. Buo na ako. Salamat sa lahat ng nangyari, mahina akong sabi sa hangin. Dahil kung hindi ako nasaktan, hindi ko malalaman kung gaano ako kalakas. At habang bumabangon ako mula sa buhangin, ramdam ko ang simoy ng hangin sa mukha ko. Malamig, pero malaya. Dati, tinuturing kong dulo ito. Ngayon, alam kong ito pala ang simula. Simula ng buhay na pinili ko. Simula ng mga pangarap na akin lang. At simula ng pag-ibig na hindi na kailangang hingin. Dahil natutunan ko nang ibigay iyon sa sarili ko.